para sa kanyang mga Yun lang, tapos na. last dance na ipapakita po nila this time. This is no longer an imitation of animal dance, pero tinatawag po ito ang dance or sayaw ng pagbabayani. At napaka-importante po dito sa tribo nila. Naniniwala po kasi sila na kung sino yung pinakamagaling sumayaw, yun ang kanilang pag-ibig. Bakit pa rin? As you can see po, gumagamit sila ng Sindular mo ko lang kasi interak na rin. sa dialect po nila, which is Sampal, tinatawag nila yung yawu at bay. O, next! Okay, so again, last dance po we have the war dance or sayaw ng pagbabayan. Okay, and watch for the bows and arrows because sometimes they accidentally release the arrows po. Yan, yung last na tinamaan, nakasuot po ng kulay orange. Dami na. Naka-break ba kayo? Ayan na po, ilag-ilag na lang. Sa mga gusto po magbigay ng konting tulong sa kanila, pwede nyo ilagay dito sa kanilang basket. And we'll proceed to the Crocoloko area. This way na po.